Ay mga Aro, andito na naman si Aro. Yan, bumili ako ng Powerplay Spider 2000 PSI sa Costco, water pressure. So ito yung i-unbox ko siya ngayon. At yan, bumili din ako ng hose para mahugasan ko yung yung sasakyan ko. So i-unbox ko ngayon to, tapos gagamitin ko siya. Ayan. So ito mga araw, ayan, i-unbox ko. Yung gamit niya. Yung gulong niya. Saksak. Nasaan ba yung aking kuwan? Yung hose. Tapos muna. Bisa mainit. So dito yung sobrang init. Splitter. Itong liter M. Saan na yan? Boom cannon. So ito dito. So yan mga aro, pwede na. Yan Yan yung tips niya. Saksakan.
Ayan, nabuo ko na. Nabuo ko na, oh. Oh, diba? Yan. So mga araw, susubukan kong ano, akong ito, engine wash muna. Engine wash. Walang nagbibideo, ako lang. Engine wash, tapos lalagyan ko na ito gulong. Bababaran ko na yung gulong. Tapos ito, parang kaya na. Masakit sa yan mga araw. Yan mga araw. Switch on.
wala pong blade. Wala pong blade. Ito na lang ang gamitin ko. Ayan, itong gagamitin ko na lang. Wiper. Wala akong squeegee na lang. So, ang tawag dito, chamoy. Ang patuyo ng tubig. So itong chamoy para hindi anong tawag nito, yung pag natuyo yung tubig, sa kotse, magano yan, may sa mamamantsa siya. Ayan, tapos na. Ito, pinali. Nasa na. So yan mga araw, tapos na. Diyan yung aking mga mats. Yan. So tapos ko na yung aking skin ng gas kasi mahal dito pag pinugasan mo yan. So mga araw, babay ulit. At maraming salamat sa nanonood at sa mga nag-subscribe dito sa aking unboxing. So maraming salamat at mainit na. It's already negative 20. Negative tuloy. Anong tawag dito? Titingnan ko muna. Ah 080. So mainit is 26 positive 26, so mainit. At tanghali na, it's already 1 o'clock eksakto. So maraming salamat sa inyo mga araw. At kahit na konti yung content ko sa sa aking YouTube, okay lang. At least na-share ko yung aking ginagawa. At masaya din ako at nai-record ko din. So mga subscriber ko at saka ng mga nanonood, maraming salamat po. At God bless you all. Thank you. Bye-bye. Tapos na.